Hello Miracle Workers! Welcome to another special episode of Unlocking Miracles, Janerji's Guide to Life, Love and Leadership. And for today we have a very special guest and let me introduce him to you. Hey, our guest is a transformational coach, feast builder preacher of U Belt Manila, a knowledge broker, inspirational speaker, educator, and inspirepreneur. As an author, he wrote the following books. Medyo marami to, no? Biyahin ni Juan, Life Lessons I Learned from Riding a Jeepney, Wholehearted 21 Ways to Live a Courageous Life, We Are Growth, How to Grow Beyond Any Crisis, and his latest book is Life Begins Today, Inspiration and Reflections to Guide Your Way. He is also a regular contributor to Feast Magazine and to best-selling devotionals such as Lidake and Gabay. He is an anchor of the Bye sa Biblia online radio program broadcasted through Radio Veritas 846 5am and he's the host of the Inspirepreneur podcast whose advocacy is to help aspiring edu-creators to discover their genius, develop, monetize it to become a good, a force for good. Friends, help me welcome in Unlocking Miracles, Coach Jay Z Libera! Hi. Yay, Hi. Mabuhay, miracle workers, and thank you, Coach Janice Grabe. I'm so excited! Congratulations with this uh, podcast, uh, Unlocking Miracles. Definitely being part of this episode already is a miracle and a blessing. So, salamat for having me, Coach. Can you guess this is our 33rd episode? Wow. <laughs> <laughs> significant thirty-three. Oh, oh yeah. How are you, coach? What are you grateful for today? Ah, definitely. uh this opportunity no to um catch up with you, and that also includes no uh to be able to add value. Um Maraming pwedeng i-share no And i'm sure as we go into our uh, conversation sa mga tanong mo sa akin uh, i'll be able to share more about what's happening but siguro if there's one thing that i'm grateful right now of course celebrating life uh, i just turned 40 eh, last year 2023 no so uh, pag sinabi nila 'di ba 40 life begins at 40 pero hindi naman talaga ako na hindi mo kailangan hintayin yung 40 o kung ano man yung tamang edad ah uh, tamang pagkakataon because every moment is an opportunity really to be just grateful so in our online radio program Gabay, every wednesday ano i uh, have that at 5 am ng umaga philippine time i uh, always say every key thing is a blessing so the mere fact that i'm alive and breathing and have the opportunity to be part nitong uh, magandang ginagawa natin definitely uh, is it's uh, something that i'm blessed no to to celebrate with you. <laughs> we all love you. Yeah. So for those who don't know yet, kami ni Coach JC, medyo, ano eh, matagal lang aming uh, pagkakilala. Oh, ah, 2013, right? Yung first yeah, yeah. time na nag-meet tayo uh, through the best-selling author's bootcamp ni Brother Bo Sanchez way back 2013. No? And then, um, during the pandemic Nag reconnect ulit tayo through Bawa. your program inspirepreneur and now i i thought of you kasi we're celebrating advance celebration tayo ng fathers day in June Yay. 2016. happy fathers day yeah and, uh, um first question ko sa how are you both as a father and as an entrepreneur how are you Yeah, I'll, I'll jump into answering that, pero uh, I also want to honor and celebrate no, si Coach Janice. Tama kayo, no? We've been uh, together in terms of uh, knowing each other, uh, but at the same time, uh, Coach Janice has also been an inspiration to me, no? like the things, what she's doing, serving, adding value, uh, and uh, we continue, no? We continue to grow, create, and thrive, no? Um syempre, sa ati mga. Uh, fathers out there nako pinabati at siya celebrated ino honor po namin kayo lahat so with regards to this question uh, how am i as a father and also as an entrepreneur no uh, una muna uh, i'm very personal eh so pagdating sa pagiging father mahalagang mahalaga sa akin yan. Yeah. most especially uh, yana is a miracle baby as well mamaya i'll share more on that after um five years of waiting, we had a lot of uh, um challenging no pregnancy journey. Uh, so uh, hands on kami no ni Milen, my wife, to her. And uh, in fact, um as of this recording, si Yana ay seven year old, uh, grade seven. So moving up, medyo malayo yung pa yung tatakbo namin kasi tama forty ako tapos seven seven year old siya so <laughs> do the math. But um. We're just enjoying every Family moment that we have, uh, lalung na hindi lang naman sa uh, paging tatay pero, in also supporting, providing for the family. So tama lang rin yon no? na as an entrepreneur, hands on rin tayo. But uh, of course, there's still room for improvement. And in my case, no, I I use the term uh, it's a coin word, no, inspirepreneur, no, inspiring entrepreneur. Pero in particular, ito yung mga people who are into personal development, content creators, or creative entrepreneurs. No? And I look back in my journey uh, as an Inspirepreneur na noona lang ang ngapa you continue to look for people that can guide you, mentor you, coach you, teach you. And at the same time, continuously surrounding yourself with like-minded people. So ako yung journey ko as an Inspirepreneur, Um hindi ko pwedeng sabihin that I have arrived eh. Parang ang daming pwedeng matutunan, no? There's so much to learn from what Coach Janice is doing. And uh when I look around as well, may mga people who are possible na benchmarks and references, mga pegs na hinahangaan natin. So I continue to challenge myself as an Inspirepreneur. no? Of course, uh mainly I'm into the communications business. Pero, yun na nga, dahil sa in-embrace ko na yung brand na Inspirepreneur, ang, uh, when people ask me, what's your business? I will say to them that I'm in the business of inspiration. Yan. Wow, ang ganda nun. <laughs> you are in the business of inspiration. So, dapat mm. ipa-trademark mo na yan, coach. Na-trademark na. Na-trademark na. Na, -trademark na. The Inspirepreneur, <laughs> you're able already to have it uh, on uh yung intellectual property kasi nagkawin ako ng recent experience na okay dapat nga may trademark tayo <laughs> yes beautiful ayan so because we are here at unlucky miracles i am interested to know ano yung mga favorite miracle stories mo sa buhay mo or sa buhay ng na mga nakapaligid sa iyo that you're willing to share to our audience go ahead yeah um i did share to you no the uh, yana Ah, uh, Yana, by the way, is our daughter and we name her Yana because it means God answered our prayer. So, yun na nga, I was sharing earlier that uh, we had a challenging pregnancy, no? Four-failed pregnancy, Coach Janice. Uh, and uh, we really sought all the help. Uh, ginawa namin yung sinasabi ng siyensya, ng science. Ginawa namin kung ano yung sinasabi ng uh, faith namin. And, um, of course, we... I uh, already in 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 a uh, interesting god no na Lord if it is your will na magkaanak pa kami uh, after all of these heartbreaks and failed pregnancy then your will be done pero kung sakali Lord na gusto mo kami talaga mag uh, magkaanak then Lord sana mangyari so yon uh, we did everything uh, and of course with the support of family friends consulting yung doctor so nakilang palit kami ng doctor uh and um that also includes um um talagang lifting everything to god surrendering ayun uh 2016 no when uh, we gave birth of yana and we're so blessed because you know, as we speak yana is actually seven year old uh and uh, she continues to uh amaze us hindi pa siya pinapanganak talagang uh miracle baby na siya, no? Because uh, whenever we share our story to people, marami rin talaga na challenge, no? With pregnancy, uh, sa family nila. So, yun, we get also to uh, encourage people, give them hope. um And, yun, isa rin sa mga talagang whenever I'm asked, ano yung miracle story ko, I would always go back to that. And uh, it led us as well, uh, Coach Janice, to being featured sa billboard sa EDSA, sa mga studios ng Great Great Image. Kasi yung mismong may-ari ng Great Image uh, na nakasama namin sa pilgrimage no, ni Brother Bo. Uh, noong 2016 na, eh, no, early of 2016. Tapos alam nila na wala kaming uh, anak pa or hirap kami magkaanak. Pero noong nalaman nila, they were really... Uh, drawn by the story so they invited us no, to be part of their models kaya yon hindi lang si Yana ang na pati yung mommy at daddy. <laughs> Nadamay kami. Naging showbiz yeah, pala sa mga kayo. <laughs> Oo, na showbiz kami. <laughs> But when nice. when people, when people tell na, uy galing-galing ng pamilya niyo, kayo na sana all. I would always go back to God, no? Because that's his faithfulness. Of course, hindi naman wala kaming ginawa. May ginawa rin kami. So I believe it's always a um a great collaboration with the Lord na habang may ginagawa ka, Meron rin ginagawa si Lord na behind the scenes. So iyan yung isa sa mga uh, miracle story. Let me know uh, if you want to talk more about it or yeah, I i'll jump into lang the next kasi, one. Kasi ano eh, parang hindi kayo th there is that point that you surrendered pero biglang binigay. Alam mo 'yun? Hmm. Yung parang nag-surrender kayo sa will niya pero bigla niyang binigay. Minsan uh, I also found myself in that situation wherein um medyo jokiggil ako ng gawin ng isang something no isang goal yeah. or isang bagay and then the moment i surrender lord hindi ko na kaya to ikaw na bahala that's mm. the time na binibigay niya <laughs> yes like s'right yes. diba it's a test of faith then in a way on how we pray how we work towards something and i always hear this to brother bonga yung surrendering allows mm. you to really fully trust the lord na is in control of your life. So, wow, what a yeah. beautiful story. Yeah. And it's also a reminder na, di ba, may tiyatawag na worm's eye view and bird's eye view. Kadalasan, ako, as I look into my experience, ang nakikita ko lang yung worm's eye view. Eto. Kaya yun, uh, failure after failure, the challenges, yun lang nakikita ko. Pero iba eh. Kapag uh, you look into the perspective of God, which is above everything, di ba? ah uh, nakikita niya na, uh, anak, no? Mayroon ako magandang plano sa iyo. So, yun, in the feast, where I also have been serving with Brother Alvin, yun ang linya namin, di ba? Mayroong magandang mangyayari sa iyo. <laughs> yeah. Coach, curious lang ako. So, saan nabuo si Liana? hmm. <laughs> ah, uh, when we were tracing it back, I believe in one of the, um uh, parang bonding outing namin ng mga feast builders. Oh. Bohol, no. I think Bohol. Ah. Mm. I think so Bohol. <laughs> Mga out of town. Ah, uh, out of yan. town 'yan. Kailangan mag out of town na kami <laughs> <ng> asawa ko. <laughs> yeah. Yeah. And then and, I think and, um and, isa ring mm, ano doon kasi you were serving talaga. You were a faithful servant of the Lord. Yes, yes. That's and, why nakita and, ni, mm, na, nakita ni Lord 'yung heart mo in serving na. Ay, eto faithful servant ko. I will bless this person. I will grant his heart's desires. Ha, <laughs> ah, yeah. Ah. Uh, but I'll also be honest, uh, Coach Janice, hindi naman siya walk in the park talaga kasi during the times that we, iba in between. Tama, eh, nag-serve na ako. We are already part of the the feast, the light of Jesus family, yung community, nandun eh. Uh, pero hindi binibigay. Kaya nandun yung pagtatampo, yung nagpaparinig ka kay Lord, nandun yung inis mo. Lord, bakit yung iba? So yan, the bitterness. No? Instead of getting better, the bitterness was also there no kaya yeah uh, hindi ko po sabihin sa inyo na naging madali yung proseso uh, i believe there's a lot of also pruning that the lord have done during that process maraming mga tinanggal maraming kailangan i let go detach and fully no fully surrendering no to to his will na if it's his will na magkaanak kami ayan kung hindi ano ready rin kami kahit mahirap ayan Yeah. And I believe <laughs> naman kasi you're being a parent to a lot of people during that time. Kaya Tama. minod din kay ni Lord to be ready to be parents. Di ba? Amen. Amen. Ayan. wow. Yeah. Okay, may, may kwento ka pa ba? Meron pa. Meron pa. Actually, marami. Uh, pero but dahil but sa tamang-tama lang kwentuhan natin, I believe one of the reason is that two years, actually, two years ago, hindi naman recent, um, same thing. Galing rin kami sa fellowship, bonding, outing ng mga fish builders ng mga leaders and knowing that, that that's really uh really a time just to recharge no and uh have a great time have fun time kasi buong taon busy sa ministry sa mga ayan uh, looking after people so after noon sobrang recharge syempre any great event magtatapos at kailangan bumalik ulit no sa normal uh bumalik ulit sa pamilya so ayun na nung excited na kaming umuwi I was with actually with my friend si Randel. He's also one of the feast builders natin no, sa Kaluokan. Uh, and he was taking online classes. Ako yung nagda-drive. Tapos uh, medyo bumabagal yung traffic no, sa uh, NLEX. No? Uh, pauwi na kami. Tapos uh, ako naman parang uh, just, just taking the normal ano, biyahe. Pero biglang all of a sudden huminto yung nasa harapan namin. Tapos ako naman hindi nakapag-minor and the next thing we knew bumangga na kami no doon sa harapan uh, yung kotse ko sa yung kotse sa harapan and ah uh, ni nag nagdeploy ang airbags we we were really shook by that experience tapos siya check namin yung sarili namin hanggang sa dahil ako medyo nanginginig pa sabi ko kay Randall babaka i-check mo yung nabangga sa atin at nabangga natin tapos syempre at that moment pwedeng road rage na yon magsisisihan Uh, and and I'm gonna say this line, ah. um, Shit happens, Shit happens in life. May mga, hindi ka sa buhay mo na Tapos parang talagang uh, it, it, you're given the choice. Either it's a make or break for you. But that particular time, by God's grace, instead of me throwing shit more to the situation, uh, I chose to shift. So, hindi shit happens. Shift happens. S-H-I-F-T. Kasi imbis na magalit ako dun sa nabangga ko, automatically I acknowledge, nag-humble ako sa sarili ko, ako po yung nakabangga. So, tapos usapan. So, imbis na mag-aaway kami, walang pag-aaway. In fact, he was also uh, parang there to check on me, concern siya, ramdam mo yon. Tapos, ayun na. Nung bumaba na ako, syempre, namin yung traffic patrol to check on us. And alam ko talaga na malaki yung babayaran ko, hindi lang sa akin, sa nabangga. Kasi hindi nag, di ba? hindi nag-deploy yung airbags, tapos talagang na-UP yung hood. Almost mabasag na yung harapan no, na uh, salamin. And then, sa kanya naman, talagang nakita ko na-UP rin yung um, pickup truck niya no, sa, sa likuran. So, again, uh, pwedeng mabwisit na ako. Pero I, I took responsibility, di ba? 100% responsibility over the things that happened to you. And then from there, you'll be able to move forward instead of you blaming, instead of you ranting. Tapos, um, I'm not able to do that now, pero would you believe, ah uh, Coach Janice, may mga pictures kami, nagpa-picture kami, proof of life. <laughs> Kasama nung binangga ko, nagkaroon kami ng arrangement, And then both of us ni Randall, uh, isinakay yung aming sasakyan sa truck. Kaya nagjo-joke time kami habang nakasakay. Sabi ko, brother, napamahal yata yung natin, uh, na uh, transportation natin. Di ba? Normally, mura lang. Kasi from Pampanga, inuwi kami sa Valenzuela. And I won't forget that night, no, no nakita ko na yung pamilya ko, si Milen, my wife, no, ang aming anak na si Yana. Talagang niyakap ko lang sila. Tapos walang masyadong salita. Nagpapasalamat ako that Lord thank you. You gave me another chance na mabuhay. Alam ko may may, respons may responsibilidad, may mga gastusin after nito pero ah I'm just grateful that I'm alive and I live to tell, no. Same thing with Rendel sa kanyang pamilya. Kaya ayun, nagpa-picture ulit kami na buong pamilya after that. And uh, again, I always bring up that story just to share to people that you don't need to have like a near death experience to realize how life are how short our life is but that also includes that uh, every every day you know, every moment is an opportunity really to celebrate our life so hindi kailangan maghintay ng birthdays hindi kailangan maghintay ng mga big events right now is an opportunity you no know, right here right now is an opportunity for us to celebrate life Wow, beautiful story. Coach, meron bang nagbago sa iyo after that event? Kasi minsan, 'di ba, may mga ganung incidences. Hmm. Meron ba? Kumutik <laughs> na ako. Ayoko na mag-dry na joke lang. Hindi <laughs> naman. Actually, as you speak now, ah, uh, tuloy pa rin sa driving kasi nine years eh. After nine years of driving, kasi diba? wala akong ganung nakakatromang trauma, trauma, oh. Trauma oh. siya, 'di ba? Oh, pero ito, ito ito rin ang good news doon, ah, Janice. Ko Janice kasi yung um ah uh, nabang di ba? syempre nabaga Yung kotse, hindi ko magagamit. Yun yung panahon na sobrang taas ng gasolina. Yun yung panahon na sobrang OA. Tapos parang, hmm, may eh, blessing din pala. <laughs> Kaya, na yung lakad ko. If ever naaalis ako, talagang ah uh, makikisabay na lang or manghihiram ng sasakyan. Tapos, ah uh, ayun, hindi, hindi, kumaga parang marami rin na nabago. Kasi, ah uh, tama, the trauma is there. Pero life, life must go on eh. Kailangan ituloy yung buhay eh. May mga hanap buhay na kailangan natin ituloy to provide for the family. May mga tao tayong pinagilingkuran. So hindi tayo hihinto. So hindi natin hayain na kainin tayo ng takot at trauma. So as we speak now, ayan, two years after experiencing that, mas maingat na ngayon. Uh, and I still need to remind myself to always be Talagang careful. Kasi minsan nag-iingat ka pero baka naman yung mga nagta-travel, yung mga ibang motorista ang hindi maingat. Yes. <laughs> Defensive driving. yeah tama, I, I tama. remember recently I also had a similar experience pero hindi naman sobrang malala. Mm. So nag-drive ako sa going to Makati sa EDSA. Alam mo naman na EDSA sa umaga. <laughs> <laughs> diba? Mabaga lang yun. Diba? Wala namang under-under. Tapos, sagulat talaga ako, my mom was seated beside me and she was snapping. You no? Know, natutulog siya. Bigla na lang, boom, bu mm. may bumaga sa likod namin. And, I'm so calm. Yeah, kasi ako, yeah. Hindi, kasi, pag ganon, may ano na ako eh. Pinangga, ganon. Pero pag baba ko, pag tingin-tingin kong ganon, sa bumper, uy, wala naman pala. O, oh, wala. Sabi niya, wala. Mm. or something. Ah oh sige okay okay na yan so pinadalampas ko Pagdating ko sa parking ay hindi pala sa baba yung manga sa taas man. Kasi <laughs> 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 diba? eh kasi SUV yung mangga. So wala siyang tingin ako sa kanya, matibay, walang mangga. So <laughs> nakakatawa lang kasi how how the spirit works in us in yes, situations yes. like that na 'di ba? There are things beyond our control and how we re respond, not react actually, eh. respond to it with responsibility nga eh. Sabi Tama. mo, Dama. importante yon na na mag, para hindi natin pagsisihan yung ano natin, yung, yung, reaction natin. Di ba? Yes. So, and you know what, Cause Johnny, sa mga may sasakyan dyan, alam nyo merong gas-gas or nabangga kayo. So at least, alam nyo po, di ba? Kapag pinagtabi-tabi, magkakapareho sa sasakyan, alam mo kung ano yun sa'yo. Kasi Yo, oh. alam mo kung saan yung gas-gas eh. Yeah. <laughs> and I believe it's also a reminder of each one of us. Kasi lahat naman tayo may mga scarred truths, may mga Ay, pains. Ay, no. Kaya na, parang... Ako, na. Apeal tayo. O, diba, Apeal? Diba, parang pagka alam mong dun yung sugat, kasi that reminds okay. us as well of an experience and that we were able to survive and thrive after nung nangyaring incident or experience. Yan. Ang uh, ganda nun. <laughs> May baon ako for today. <laughs> Pampalubang Ayan. loob. Oo. Uh, minsan, minsan naman ganun na lang talaga eh. <laughs> Para hindi ka na mag-dwell sa maganda. There's always good in in things that are happening to us. Diba? It's just a matter of perspective. Diba? Perspective nga naman yan. Okay. May kwento ka pa, Coach? Ah, siguro if there's one more, isa sa mga favorite story ko na would you believe na naging kaibigan ko yung mga snatchers ko. So, ito matagal-tagal na. Kasi uh, parang, ayun, commuter pa ako na. Wala pa akong sakyan. So, ang ang shorter version ng storya ay, uh, papunta ako sa Makati, sumakay ako ng hill Puya, tapos syempre bus yan, nasa gitna ako, tapos may amayang konti may sumakay na grupo tapos pinalibutan nila ako, tapos syempre, nakakaramdam kay eh, may kutob kay eh. Parang ibang dating nito, parang ayoko dito. So, lumayo ako. Tapos nagsakaya na yung maraming tao, nakalimutan ko na sila. Pero yun nga, ang maliko, ah uh, someone was calling, sinagot ko yung telepono, tapos nilagay ko ulit sa bag ko. And yung bag ko talaga nasa harapan ko. Nung pababa na ako, may humarang sa akin tapos parang uh, ayaw kong padaanin and then sa likod ko may mga nagmamadali. Parang tagal naman 'yan, ganyan. Hanggang sa madate na wala ako sa parang focus na sa lisihan ako. Pagbaba ko, wala na yung phone ko. So ako naman parang pagbaba ko, hmm, nasa na yung phone ko? Kalang ko dito lang eh. Nasa harapan ko pa eh. Tapos nakita ko yung humarang sa akin. Syempre, ah, uh, pwede ako magalit ulit pero by God's grace no uh, I, I approach the person and I ask for help ang sabi sa kanya pwede mo ba akong tulungan nawawala yung cellphone ko so yun talagang kalumado kalmado lang syempre may ibang kasamaan siya na nakita sumaklolo Nako, nakita ko yung kumuha ng phone mo doon Tapos, eventually, imbis na sinundang ko yung sinasabi niya, sabi ko, hindi, pwede niyo po ba akong tulungan? Kayong dalawa, tulungan niyo po. Nawawala po yung phone ko of course, <laughs> modus yun eh. And uh, yung mismong mga nang modus sa akin, hindi ko ng tulong. <laughs> so, uh, of course, hindi naman po nangyayari sa lahat ng pagkakataon na kakausapin kayo na maayos. Minsan, baka po ano, saksakin na lang kayo. Kaya wag niyo pong gagawin yung ginawa ko. No? Nagkataon lang talaga na yun yung naging initial response ko. Hanggang sa I was able to win them uh, over my side. Tapos sabi niya, gusto mo ba talaga makuha yung phone mo? Opo, talaga. Kasi mahalaga po yung ganyan-ganyan. Tsaka pag katinulungan niyo po ako, tutulungan ko pa po kayo mas higit pa. So, yun. Sabi niya, willing ka bang sumama sa amin? Ayun. Nagpakidnap po ako. <laughs> so, Makati. nakarating kami ng Manila area. Santa Mesa yata yan. Tapos, ito yan ako, Janice. The, the, the best part is, para ako nilang naging apprentice kasi habang nandun, turuan nila ako, ganito kami mambiktima. Pano mo so, ako ba parang in my uh, mind, no? mental note, no? ay, ito pala mga eksena nila, kaya alam ko na. ah uh, parang trainee ako. And then we arrive in their place. They showed me around and they they, they started sharing stories kasi nga first time nila naka-experience na pinagkatiwalaan sila. Eh, di ba nga, hindi sila katiwatiwala. Eh. So, I believe, no? at the core of that experience, they were just longing for trust. They were just longing for a second chance. And then, uh, after ng bonding experience namin together, maya mayang konti, no, ginabi, actually, ginabina. na. Dumating na yung grupo. Tapos yun, nakausap ko yung mismong leader, humingi ng dispensa at nagpapasalamat sa akin kasi in, kung maayos kong trinato yung mga kasama niya, yun, binalik yung phone sa akin at uh, humirit pa nga eh. O, gusto mo ba, ba ng bagong phone? iPhone? <laughs> Bagong-bago to. Siyempre, <laughs> kumantik na ako maano, diba? ma di ba? ma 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 mabudot maingay ma, Mare recruit ka na nila. <laughs> oo, baka naman uh, kasi may bago silang kuha na phone eh. So Sabi <laughs> so sabi ko hindi okay na po yung phone ko na lang. Tapos those uh parang guys, no, They, yung pamilya ng leader, in, ano, inihatid ako from Manila area sa monumento area para safe daw ako. <laughs> After, no, nang kasunduan namin, oh pag nagkita tayo kahit saan man, ngiti na lang. And true enough, after like two, three months, nag na naman ako sa Makati, bandang Buendia yata yon, may lumapit sa akin, kamusta ka? Pagtingin ko, yun yung leader. Hindi nawa akong agad yung bag ko. Tapos sabi ko, okay naman ako. <laughs> And then they were exchanging uh, conversations. Sinabi nga sa akin na yung unang humarang sa akin na nakausap ko, nagbago na raw ng trabaho, no? So, akala ko talagang wow, nagbago na. No, hindi na raw ano, hindi na raw nagnanakaw. Ano na siya, napunta na talaga sa maayos sa trabaho. Tapos sabi niya, "O oh, sige. kumakay ka na dito sa unang bus, dito kami sa next bus." <laughs> <laughs> hindi ko siya nakita. Pero I always go back to that experience that um, yeah, minsan we judge people Uh, by what they do. But actually, mabait naman talaga ang bawat isang tao. Nagkakaroon lang talaga ng mga, di ba, yung mga gipit sa uh, pananalape or maaring may bisyo, maaring hawak sila ng sindikato. Pero, I think something that I got there is that they are longing for a second chance. no Bigyan sila ng oh, pagkakataon muli. Yeah. Yan. Ang ganda ng story na yun, no? Kasi parang, I really, I wanna honor your courage. Kasi not all people have the courage to alam mo yon yung kumausap ng taong masama. <laughs> Gumawa ng masama sa kanila. <laughs> Pero in your case, you had that courage. And because of that, nakapagpabago ka ng, ano, ng tao. Wow. God yeah. used us as an instrument. And that so, like, that changed me as well. No? That changed me as well. So And hindi ito lang, rin. Nabago oh, ka rin. The conversation led me into conversion about how I view uh, the scums of the society, di ba? Eh, di ba nga, in the scriptures, si Lord, habang nakapako, dalawang magnanakaw, may mabuti, may masama. Di ba? Yung masama, inaalipusta si Jesus. Pero yung mabuting magnanakaw, di ba? Kaya tinawag siya mabuting magnanakaw kasi hanggang sa uling pagkakataon, sabi niya, Lord, uh, alahanin mo ko kapag ka nasa paraiso ka na. And true enough, di ba? ah uh, magaling na magnanakaw talaga kasi kahit sa uling pagkakataon, nanakaw niya yung kaligtasan. And I believe that goes the same na dapat ba diba, when you look at people huwag kang magalit dun sa tao pero dun yeah. sa ginawa niya uh, and bawat isang tao talagang nakakalimot lang na mabuti mahusay magaling siya maganda pero yun know, ah kailangan i-remind natin eh yan yung maganda yung title natin Unlocking yeah. Miracles no? <laughs> yeah, beautiful It reminded me of yung story na kunyento ni Coach Bryson Bonsol hmm. I invited him also to be here na uh, sabi niya nag uh, nag i-evangelize daw sila sa prison sa ating mga kapatid na nasa, in, nasa prison. And sabi niya, how these people are blessed because they're given the opportunity to be closer to God. Kasi ang ginagawa lang nyo, kain, magdadasal, mag-read ng scriptures and all that. Uh, walang distractions, hindi nila kailangan magtrabaho in terms of, di ba, to earn money. They're provided. So, Minsan yung mga situations naakala natin 'di diba? we judge people on the outside but it, this is a call for us to look into what's in the inside and probably hmm. yun na, nga uh, a simple hi a simple hello a simple conversation can really move them and change them for the better yes so, ganda. coach janice since nabanggit mo na si coach Bryson, ay yun na nga nagkaroon ng ministry sa mga ah uh, nasa kulungan ang tawag pala doon ay captured market. Oh. Okay. hindi <laughs> captured market, market. kasi <laughs> di ba tayo sa marketing in business sa yung market mo. So ito talaga literally captured kasi captured nakulong na sila. Oo. Oh, oh. and, and they're already there and tama they're longing for uh, God's word. They're longing yes. for hope no. Kailangan patuloy silang kumapit kasi tama kayo. Wala na silang ibang pupuntahan. Kaya, uh, the least thing they can do is to have that reform, transformation, that conversion, pagbabago. Hanggang sa dumating yung laya, no? Uh, totoong paglaya nila. Yeah. Beautiful. I love our conversation. Enjoy ko siya. <laughs> <laughs> And dami natin gano'n. Ako dami ko ang ahaang moments. <laughs> yeah, yeah. Thank you oh, as well for allowing yeah. me to recall eto mga experiences nito. Kasi, yun na nga, we live to tell. Ayan. Nasulat mo na rin ba yan sa libro mo? Yung mga yeah, I believe uh, this one is the, in the second book, Wholehearted, 21 Ways to Live a Courageous Life. Kasama doon yung uh, Snatcher Story. Ayun. Ayan. So, thank you very much, Coach JC. I'm giving you this opportunity to share anything. May upcoming event ka ba? Or the communities and how they can reach out to you? Go ahead. Yeah. Ah uh, but yun na nga, maraming maraming salamat ko sa Janice no, for unlocking uh, miracles through this conversation because the, sometimes, no, uh, whenever you go through the business of business no, ng buhay, nakakalimutan natin itong mga ganito eh. Pero when we go back to our stories, when we go back to the miracles that uh, has happened in our lives, no, it reminds us na oo nga, hindi isang beses lang na nangyari ito. Maraming pagkakataon. And Um, the Lord has been faithful, meaning to say, to those of you who are catching this episode, no, uh, uh, marami ng miracle sa buhay mo at definitely marami pang pwedeng mangyari. Uh, not just by you waiting for it, but you can also be a miracle worker no, for others. And in my case, I continue to become a miracle worker. Alam naman ni Coach Janice yan. No? Unang-una through the feast. Uh, I'm still part of the Feast Bay Area District and yes no uh, if you want to catch me i mean picc kapag sunday sa uh, pm session sometimes i go and preach also in the morning pero ipag po ko, maglalambing ako sa inyo, Coach Janice no, and everyone who is uh, catching this episode because I'll be launching a new feast this June no, 12, 2024. So uh, if you're gonna listen to this ng uh, updated, so malapit na pero kung team replay po kayo uh, still no uh, i'm asking for your prayer and uh, it will be for uh, feast u built meant for young professionals saka secondary po yung mga estudyante natin doon sa area so it will be in Jollibee would you believe that Jollibee events place because we're trying out something midweek lang walang misa may worship pero chill mo na yan and then of course the the special talk that we have tapos diretso na kagad sa sharing uh, so 6 to 8 pm it's a wednesday sa Jollibee Dapitan Lakson. so beside UST po yan or you can just message me no at uh, my Facebook page coach JC Libiran if you're in the area kasi minsan coach Janice, nakaka-bless itong mga content that we're creating pero iba pa rin talaga nang merong face to face uh, you get to I uh, have a uh, support no uh, from people nung kami po ay nahihirapang magkaanak no ni Milen buti na lang may community so minsan hindi niyo po kailangan hintayin yung um, problema bago dumating for you to have like a support group ngayon pa lang no kahit na ano man ang nangyayari sa buhay mo maganda merong people who are joining with you So, Feast you Belt po, that's one. Our Facebook page is the Feast U-Belt as well in every Wednesday, no? Meron tayong Facebook Live dyan sa Gabay sa Biblia sa Radyo sa umaga pa lang, 5 a.m. ng umaga. And of course, no? Uh, 6, 6.30 p.m. around that time, yun namang Facebook Live natin ng Feast. Uh, and uh, for those people that cannot come ng live, merong Zoom mustahan. So, we also provide that Zoom experience so that people can be supported. So, at least midweek recharge yan. So, that's number one. Number two, um, to those of you who are listening, and uh, you might be asking, how can I get uh, the books that you have, Coach JC? Yung mga binanggit ni Coach Janice, Biahiniwan, We Are Growth, at wholehearted. Wholehearted, uh, the light begins today. no? this this book that I have. Uh, una muna, Coach Janice, I'm gonna give a gift to those people who will uh, message me sa akin pong email na coachjclibina.gmail.com and I'll send to you, know, the first book uh sir Larry Gamboa ng Think Rich Pinoy says na kung merong purpose driven life ito parang Pinoy version ng style, yung biyahe ni Juan, like lessons I learned from riding a jeepney. So, I don't have the hard copy noon, kaya digital copy lang available, and easily I can give that as a gift to all of our listeners and the followers no, ng ating podcast, Coach Janice. And for the rest of the books, no or if you want to get in touch with me, because, uh, yan, nagbibigay tayo ng mga online, on-site, hybrid experience ng talk seminars, workshops, retreats, team building, group coaching, pwede nyo pong i-email nga kami no? sa coachjclibira.gmail.com and for all the other contents that they create, nasa link po yan na zaap.bio forward slash coachjc para after nito, kung nabitin kayo, ayan, we continue to add value sa inyong lahat. Yan. Thank, hey, you, Coach Janice. Thank sobrang I really <laughs> highly recommend na you get in touch with Coach JC. Mabibless talaga kayo with all his stories, with all the books, with all the events. Talagang sobra. Okay. Magpa-promote din ako, no? So, of course. Mo, to, Yay. Tata is my hero. Nako, hindi na na. Ayan, si Tata is my hero. Hindi na nakikita. Ayan. Yeah. so So, nilaunch natin to 2021. Tapos, um, 2022 nagkara tayo ng event. So, ngayon, meron akong kakulab na bago. Ito naman yung kanyang, ano, ah uh, oh, wow. Ayan. Para oh, sa mga sakit-sakit okay. sa katawan. <laughs> Kasi 40s na tayo. Hmm. So, uh, when you get a copy of the book and this one, you'll just get it for $4.99. Yeah. Wow. So, um, a very good uh, Father's Day gift sa mga hardworking and responsible fathers natin out there. Yeah. Saludo sa lahat ng mga tatay. Yes. A ako, Coach Janice. Hmm. Sige, Sige, go, coach, ahead. Go ahead. Ah, I just want to leave, now with the message that life nga na eh, hanap kan ng hanap ng himala, 'di ba? Merong merong famous yes. line sa pelikula, 'di ba? Walang himala. <laughs> <laughs> pero totoo naman talaga, the mere fact that you exist, no, is a uh, miracle. Pero we don't stop there, no. Sabi nga, you don't just wait for the miracle to happen, but let's be the miracle. Yan. Yes. Let's be the miracle. And before we go, I remember, meron pa pala akong question sa'yo na hindi ko natanong. <laughs> Ayan, sige. Bring <laughs> it quickly on. Quickly lang. I am sure you will be able to answer this quickly. Okay. So if there is uh, an opportunity for you to be reborn again, would you want to have a different life or the same life na binaanan mo, Coach JC? Hmm. At one point, parang in-entertain ko idea na iba. Pero actually, hindi. Balik pa rin kung anong meron ako. And that includes all the scars and stars Kasi, di ba, pwedeng uh, binigay mo akong pagkakatao, tatanggalin ko lahat ng mga painful experiences, yung mga challenges, yung mga pwede bang laktawan na lang. Pero actually, that uh, has made who I am right now. Kaya, lahat ng mga pinagdaanan ko, I'll still embrace it. And sabi nga, I don't just want to become wounded, period. But uh, it's an opportunity to become a wounded healer. Yes. Yes. Beautiful. Yeah. Every time I see the name of Coach JC, it reminds me of Jesus Christ. Kasi Jesus Christ <laughs> JC ba? Diba? <laughs> Thank you, Coach JC. Thank you. Thank Coach Janice. you. Thank you for uh, spending your precious time with us in this podcast and for adding value to our audience. And I'm sure na bless talaga sila sa mga stories na sineryo miracle stories. And for those who are listening to listening to us right now. Um, if you were blessed with this episode, I highly encourage you to please share this to your friends and families para mas lalo nating mabless sa mas maraming tao. And if may mga suggestions kayo for future podcast episodes, gusto nyo mag-guest sa episode na to, or gusto nyo meron kayong gusto i-suggest yan, feel free to message me. Uh, we'll work on that. And my invitation to everyone is to continue to unlock more miracles in our lives and be a blessing to more people. Cheers and see you in the next episode. Bye. Bye. Thank you.